Tingnan ninyo. Chairman, ano yan? Pakita mo nga yung picture reported sa akin ng ano. Ayan. Tingnan ninyo mga kababayan. Kami po naglilinis, nagsasaayos. 896 barangay. O, barangay 602 ito. 682. 682. O, ito, Santa Mesa to. I think si Chairman Marasigan ng ano ito. Hindi yung ordinaryong basura ito para malaman ninyo. At tatawag ko dito, debris. Tinakpan mo ba yung pangalan nung nag-report? Oo, wag may pakikita. Ayan, o tingnan ninyo. Hindi po yan basura na normal, basurang bahay. Ang tawag ko dyan, debris. Bakit ko tinatawagan ng atensyon yung barangay? Ba't hindi mo nire-report, Chairman? Palibasa ba, kakampi ka nung nakaraang administrasyon? Oo. Alam naman sa barangay mo na kinampanya mo yung dating administrasyon. O hindi mo i-report para sumama yung katayuan namin na hindi namin ginagampanan yung aming tungkulin. Nag-iikot kami. Tapos sa isang sulok ng barangay mo, hindi mo man lang maitawag sa pamahalaan. Barangay official ka. So, ang gusto mo, Chairman, barangay 682, ang gusto mo, madumi ang barangay mo, para madumi din ang bagong pamahalaan lungsod ng Manila. Ganun ba ang gusto mong laban? Ngayon, i-report nyo ito sa DILG. Pasampahan nyo ng kaso. Negligence. Bakit negligence? Di ba obligasyon ng chairman yan? Tapos hahakutin naman ng syudad. Obligasyon. Hindi niya ini-report eh. So, hinayaan niya, yung barangay niya, ganyan. I-report nyo kay Secretary, Undersecretary Dino. Kasi dalawang bagay lang yan eh. Namumulitika ka, o wala kang pakialam sa kapitbahay mo, o talagang marumi ka sa bahay. Kasi natitiis mo yan eh. Ako hindi ko matitiis yan. Tingnan nyo, tambak Smoky Mountain. Ang masakit dito, hindi yan ordinaryong basura. Ibig sabihin, malamang sa hindi ako nag-assess lang. Hindi yan ginawa ng taong bayan. Malamang yung barangay official, kaya mo yan, sige, display mo dyan para makita ng taong bayan. Walang kwenta ang bagong gobyerno ng Maynila. Bakit? Kasi kalaban natin sa politika ito. Barangay 628. Mali ako. 628. Kasi tinext lang yan kanina eh. 628. Barangay 628. Pinadala mo na yung truck? Nilinis na ngayon? Pero hindi yun dahil sa nilinis namin. Yung report ng netizen na taga dyan, ikinikipit balikat nyo yan. Batugan ka, Chairman. Kundi ka namumuliti ka. Wala kang pakialam sa damdamin ng mga kabarangay mo. Move on, Chairman. Marasigan, magkikita tayo. Akala ninyo, matutulunggis nyo ako. Puro kayo politika. Yung chairman dyan, barangay 628. Mga kababayan. Nagmalasakit dyan, kapitbahay nyo. Kayo ba matutuwa niyan? Tingnan ninyo. Buti sana katulad yung nakita ko lang kay Sharif eh. Nalinis naman agad yun. Mabilis eh. Pero yun truck ko ng basura yan. Budiga, yan eh. Smoky Mountain na ang tawag ko dyan eh. Bundok ng basura eh. Tapos na, araw-araw na atim niyo yan. Namumuliti ka. Tinanong ko ang DPS, may sulat ba yung chairman na hindi natin inaksyonan? Wala. Taong bayan na nag-report netizen. Pinorward sa akin. Julius, hindi mo pinakita yung pangalan na. Protect the interest of those netizens. Di ba lalabas dyan, tayo so, ano lang tayo, fair and square.
Nakita niyo yan, mga kababayan. Sino ang una niyong sisisihin? Halimbawa lang, magsisihan muna tayo, magturuan tayo ng daliri. O sino may sala at wala. Di ba ang una niyong ituturo dyan? Yung mayor, walang kwenta. Ganun o yan. Ganun ang dating yan. Huwag na tayo magkubli. At the end of the day, ako yung mananagot sa inyo. Pero isinasatama ko lang. Kung yung chairman ng barangay na yan, o yan si Marasigan, nakulay kahel. Ano ba kahel sa English? O yun, alam niyo na. Batugan ka kung hindi ka namumuliti ka. O kung hindi ka naman batugan, namumuliti ka. Hindi ka pa nakamove on. Tigilan mo na yung ampalaya. Ang ampalaya, maganda lang yan sa diabetes. Huwag kang maging bitter. Mayayabang kayo pag nakatalikod ako. Ayan, trabaho yan. Hindi mo ginagampanan ng trabaho mo. Ngayon, iulat nyo yan sa DILG. Lahat ng chairman na gagawa niyan. Automatic, iulat nyo sa DILG. Negligence. Kapabayaan sa tungkulin. Basta lahat ang makikita natin barangay na may tambak ng basura. Lagay niya. Iulat nyo sa DILG. Mumuliti ka pa kayo. Kayo po mag-assess, mga kababayan. Nagkukumahog tayo lahat dito. Kayo mismo, tumutulong nga dito. OFW, mga immigrant sa buong mundo, tumutulong sa syudad ng Maynila, papadala ng pera nila. Siya nga pala, ang total na pera na padala nyo na lahat, 5 milyong piso na. Mga OFW, mga immigrant sa abroad, plus ito, si Aaron na favorite ko. Ayan. Chairman Marasigan, di ka ba nahiya sa mga OFW, sa mga immigrants, sa mga kababayan natin na Manileño? Hindi ba kayo nahiya? O walang hiya talaga kayo kasi gusto nyo dati yung dating administrasyon? Dahil nakalulusot kayo sa mga masasamang gawain ninyo. Diba? Makainit kayo ng ulo. Simple trabaho yan. May basura. Ang trabaho ng gobyerno, trabaho namin, hakutin namin. Kami ang pamahalaang lungsod. Trabaho namin. Pero hindi namin nakakapon. Dalawang bagay lang yan. Tamad ang mayor o binubulag ang mayor. I-report nyo yan si Marasigan, Direktor Bagay ng Manila Barangay Bureau. Tawagin yan. Yan chairman na yan. This is unusual. This is not an ordinary daily garbage. Pagsasabotahe ito Kasi tingnan nyo, puro debris yan, Hindi yan ordinaryong basura ng bahay. Debris yan, ang tawag dyan, pagsasabotahe. Anyway, yan na natin yan. Kapanagutin ko yan. Pasa kayo, mga kababayan. Wala nang pwede mga abuso sa inyo ng mga abusating chairman. Lahat naman ng mabubuting chairman, kikilalanin natin. Lahat ng mabubuting kagawad, kikilalanin natin. May isa pa dyan, yung NIMPA. NIMPA sa Tondo, yung chairman NIMPA. Medalya, isa pa yan. Matigas din ang ulo niya. Magaling lang yan sa solicitation. Pero yung bahay niya, hindi niya pinasusunod. Yung mga kapitbahay niya, tingnan ninyo sinabi. NIMPA medalya. Ano sinabi? Binoto niyo si Isko kaya yan, ginigiba yung bahay ninyo. Teka, ano ba yung inilinis namin? Kalsada?
Opo. Sino may-ari ng kalsada? Si Isko? Hindi po. Di ba taong bayan? Kung hindi mo pala kaya maggobyerno, dapat mag-resign ka. Oo. Sino may utos? Tayo magsaayos. Binigyan tayo ng magandang direktiba. Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kanino inutos? Secretary Anyo. Ano yun? Secretary ng DILG. Ano yung DILG? Department of Interior and Local Government. Ano ba ang lungsod ng Maynila? Local government. May direktiba. Sumunod tayo. Kung hindi tayo susunod, bumili tayo ng sarili nating isla. Limpa, medalya. Chairman. Kung gusto mo maging chairman, mahanap ka ng lupa sa dagat, pamunuan mo doon. Kasi gusto mo ikaw masunod. Pero yung bahay mo, hindi ka mag-usap. Pero kung makasisi ka sa mga kapitbahay na nakikiisa, yung pag-aayos dyan sa Kagitingan. Puro kayo politika eh. 4 na buwan na nakakaraan, 5 buwan na nga eh. Hindi pa kayo nakamove on. Tingnan nyo nga kung nai-report yan. Alam ko nai-report yan si Nimpa Medalya, Chairman Nimpa Medalya. Tingnan nyo nga kung nasuspindi na yan ng DILG. Pakita natin sa DILG kung tanungin natin sila kung talagang may asim sila. Kasi alam ko kasama yan sa 99 eh, na hindi sumusunod eh. Yeah. Pag nakatalikod ang politiko, makapagsalita kayo, wagas. Diyan ka pa magsasalita sa mga kaklase ko. Sa mga piniperwisyo mo yung mga taong tumulong sa akin. Anong klaseng paggugobyerno yun? Ako nga, kakampi ko, giniba ko yung barangay huli. Malapit na malapit sa akin. Hindi naman na... magtanong kayo doon sa Arpapa. Si Chairman na Itoy Hercito, nasa gitna yung barangay hall. Kakampi ko. Durog. Barangay hall. Si Chairman na Ann Abella ng District 3, Santa Cruz. Butika niya yung barangay hall. Obstruction. Durog. Kakampi ko yun. Durog. Ako na nagsasabi kung politikahan lang. Mga kakampi ko yan, durog. Pinakikiusapan ko. Pati sa nanay mo. Sa ate mo. Ayun. Si Major Ibay, ang kapatid niya, barangay chairwoman sa Tondo. Durog. Asan ang politika doon? Kung politika, siyempre, mauna muna yung mga kakampi ko. Mailigtas ko sila. Pero hindi eh. Paano natin gagamutin ang Maynila kung puro politika lang? Please help me heal Manila. Tigilan nyo na ang politika. Tigilan nyo talaga. Yung mga ganyan, hindi maganda yan. Sabotahe yan eh. Pananabotahe yan. Ang dami nating mga kabarangay na out of 896 meron tayong 700 na kakampi. Alam niyo yan. Pero yung mga hindi natin nakakampi, binibigyan ko kayo ng kapanatagan, ng kalooban. Live and let live principle. Pero yung ganyan, mansasabotahe kayo. Hindi kayo makikiisa. At kung makapagsalita pa kayo pag nakatalikod ang politiko, wagas. Ang taba ng utak mo. Huwag kayong ganyan. Tigilan nyo na yan. Ako na nakikisuyo sa inyo. Ilang beses ko na kayong pinakikisuyuan. Pakiusap lang. Okay, tamo? Nabigyan din ng show cause order pala itong si Marasigan. Ayan, tuluyan nyo. Ayan, DILG, Ano pa hinihintay ninyo? Ayan, ngayon lang yan. Ipakikita ko sa inyo yung text message yan. Ngayon lang yan. Natapos ang lahat-lahat. Ayan. Hindi ko alam kung sumagot na yan si Marasigan. Yeah.
Ako na nakikiusap sa inyo, mga chairman, kagawad. Huwag na. Mahalin na natin ang lungsod. Magmahalan na tayo. Ang pagmamahal hindi sa salita lamang. Ipakita natin sa gawa. Makiisa kayo. Wala. Ano bang pakinabang ko dyan? Pag nilinis ko ba yan, kapakinabangan ko ba yan? Pag ginampanan ko ba tungkulin ko, kapakinabangan ko ba yan? Kapakinabangan ng tao yan. Eh kaya nga tayo nagtumakbo sa halalan. Kaya nga kayo chairman, kaya nga kayo kagawad. Gusto nyo maglingkod sa bayan. Ba't hindi kayo maglingkod na lang? Ba't hindi tayo magtulong-tulong? Wala namang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. O yan. O, sabi raw ni Director Romy Bagay, binabanuli pala ng cause order si Marasigan. Wag. Huwag niyong babuyin ang Maynila dahil lang sa politika. Ngayon, kung hindi niyo matanggap, mga ilang chairman dyan, na ako mayor niyo, umalis na kayo sa Maynila, mag-resign kayo. Yun ang pinakamaigi. Kasi talaga ako, pipisunin ko kayo. Dahil aalisin ko talaga lahat ang mga pasakit sa Maynila. Yan, pinangako ko sa sarili ko. Lahat ng tulongge sa Maynila, lilipulin ko kayo. Pipilitin ko yan sa abot ng aking makakaya. Gagawin ko ang araw ay araw, ang gabi araw pa rin. Malipol ko lang lahat ng tulongges dito. Dahil gusto na ng mga taga Maynila, kaayusan, kalinisan, kapayapaan, kapanatagan. Kokonti na lang kayo. Makinig kayo sa kapitbahay ninyo. Maglingkod kayo. Yan ang obligasyon ninyo. Anyway, hindi naman ako mapapagod. Kaya magawa. Okay. So, bati-bati na. Ewan ko, alam mo, Chief of Staff General, sana lang bigyan tayo ng news talaga. Malawak na kayo sila. Sana lang talaga bigyan tayo ng news ng lakas ng pangalan. Kaya na nabulok ang Maynila sa ugali ng Maynila. Kawawa. Nakakaawa tayo. Maawa tayo sa sarili natin. Bangon natin yung puri ng Maynila. Dumating ulit sa oras ng pagkakataon sa buhay natin ang katangos ng ilong natin pag tinanong tayo, taga saan ka? Batang Maynila ako. Taga Maynila ako. Ibalik natin yun. Tulungan ninyo ako. Ibalik ko sa inyo yung dignidad ng pagiging batang Maynila. Hindi ko yan